Papuntang Pangasinan. Ito si Nico, hatid niya ako sa car. Yung biyahe will be 4 hours. Yun yung kotse. Susi. Pangasinan, and ito-document ko lang para alam nyo kung paano pumunta ng Pangasinan galing Manila. So it's 5:30 pala, 5:30 AM in the morning. Halos wala pang araw, medyo makulimlim, medyo malamig ngayon. At nahirapan ako umalis ng bahay dahil yung apat na bata, lahat may ubo tsaka sipon because of the changing weather. So this is the neighborhood in my place. Madilim pa rin. Sorry, hindi nyo ako masyado kita yan. So, it's 5:40 AM in the morning. On the way na ako para sunduin si Jonathan, si Kevin, tsaka si Socorro. Si Socorro, I'm not sure kung nandun na. Basang-basa sila nung hinatid sa akin yung itong camera kahapon. So let's pick them up. EDSA na ako. At dyan sa Centris Mall, to your right, malapit ko na sunduin si Jonathan and Kevin. So dyan ko sila susunduin. Ang kasama ko atangin si Jonathan, Kevin, tsaka Socorro. Hopefully nandiyan na si Socorro para dire-diretso na kami pupuntang Pangasinan. Time check, it's around 5:40. Advance yung relo ko 5:40. Masyado kami maaga. Centris Station. Diyan ko sila susunduin. Ang gagawin na lang natin ay hahanapin yung dalawa. So, hanapin ko na lang yung dalawa. Jonathan, saan na kayo? Dito na ako. Sige, labas ako eh. Nasa kayo? Sa may Jollibee. Jollibee. Sige, ikot ako. Okay. Morning. Pwede tumabi kayo. Paparada muna ako. Sige, sir. Tawagan mo rin si Sok na sumagot na. Wala pa. Pero sumagot na. Bata. Ikaw mo na magano. Supply naman tayo dyan. Nagising ko lang eh. Sorry. Ano? Oy, Sok. Yes. Simulan na ang biyahe papuntang Pangasinan. Hintayin na lang namin si Socorro. Nagigising lang ni Sok. 20 to 30 minutes pa daw. Ha? Nagigising pa lang niya. Oy, kanina pa ako tumawag sa'yo ha. Oo. Natulog Hindi ulit ka pa bumiyahe. Ay, nako. Oh, sige, basta dito na kami. Bahala ka. Sige. Hintayin na kami. Bye-bye. Ano nangyari daw?
Wala, si Sok, kagigising pa lang. So, hindi na nga nakaligo. Nasa taxi na ngayon. So, abuti pa siya ng 20-30 minutes. Good luck, Sok. Buwanan ka na namin. Bye-bye. Sabi niya. Uy. 20. So, andito kami ni Kevin. Kakain kami sa McDonald's. Sila order at ako may baon. Ako nagtitipid, sila magastos. Ano to? Meal number 99. May carcage. Sasama lang sa the best ang McDo. Corned beef. Hindi ko alam kung ano to eh. Tsaka egg. Order naman. Ayun na si Tomorrow. Nakakaya kay Sok, sabi ko alas 4. Nakakaya kay Sok, oh. Ano oras kita tinawagan? 4:20. Alas 3 pa lang tinatawagan na kita, kinat bibits ang telepono mo. Ako lang tingnan yun. Masarapan ng tulog yun. Nakausap ko si Paul, hindi 4:20 yun. 4:20. Mas maaga pa. 4:20. Hindi. Maaga pa. Kung ano yung bibili tayo ni Kevin, pila ka na dun, oh. Dali, ah. Sa sobrang pinaninindigan ni Socorro yung kanyang diet, ito po ang kanyang almusal. Ayos. So, kakatapos lang namin kumain sa McDo. It's around 6:20 and we'll be on our way to Pangasinan. Sasabihin ko sana Machu Picchu eh. We'll be on our way to Machu Picchu. Machu Picchu. So, ang topic namin sa kotse ay yung mga babae na nagsisipayatan. Namely, Socorro, Teresa, April, and sino pa? Carla. Carla. And what they're doing is very interesting kasi sa totoo lang, maintaining your diet and losing weight is actually very it takes an intelligent and smart person to lose weight, to maintain and lose weight. Kasi sa panahon ngayon, lahat ng mga binibenta puro tungkol sa lahat ng mga binibenta ngayon, it is intended for people who are not aware, uneducated, and not smart. So kaya nila nabebenta yung mga pagkain na yun. And for you to overcome that, mas mas mentally, you're mentally challenging yourself sa mga kinakain mo and sa lifestyle. So congratulations and I commend you guys. Kasi daw, sabi sa nurse, bakit hindi mo sinabi sa hangkin kung ano siyang dugo? Ang nasa utak niya yung sa mga may diabetes. Yung So nakapasok na kami sa NLEX and we'll be going at our first stop sa Starbucks muna. Yun lang. So andito na kami sa Starbucks, kung saan it's part of our ritual bago pumunta ng Pangasinan. Kailangan dumaan dito kahit na walang kakainin. Makapagbasa lang ng dyaryo at konting hohol. Alam niyo ba yung sabi ng hohol? Hangout lang. So tara, let's hang out. Dito kami ngayon sa Starbucks kung saan
It's a part ritual of our Pangasinan trip is to stop by at Starbucks and have some coffee. At magbasa ng dyaryo at whatever. Let's go! Ang problema namin dito sa Starbucks, walang gusto umorder dahil sa kotse, wala pa akong tulog. 3 AM ata ako nagising dahil may mga sakit anak ko. So, ayoko umorder ng kape dahil matutulog ako sa kotse. Si Sok, Nax, may diet siya. Binabantayan niya calorie intake niya. So, ayaw rin magkape. Si Kevin nila, ikaw na magkape. Kumain ako Order ng ka. Jollibee breakfast. Kumain pa ako ng McDo breakfast. Nax. Wala na ako ganang kumain. Nakikita niyo ba yung pinayat ni Kevin, oh? Grabe. Payat na payat. Tingnan niyo yung pila. Tingnan niyo yung pila. Si Sok nasa loob. Mukhang binibreak na naman niya yung record niya ng 3.2. 3.2 na CR yun. Alam niyo na. Ha? Haba ng pilo, tignan niyo. Haba ng pila. Socorro. Si Socorro yung nasa loob. Mukhang nasa, tinitimbang niya kasi yung inilalabas niya. Mukhang nasa 2.8 pounds pa lang siya. Target niya 3.5 ang ilalabas niya. Ayun, oh. So, mahaba na po yung pila. At mahaba na rin yung ano. So, Alam ko na yan. nakita mo ba yung pila? Nakita mo ba? Nakita ko. Medyo mahaba-haba yung pila. So, So, anong feeling? Success ba? Na-break mo yung Parang record? kumaan ako eh. pinag-uusapan namin dito eh. Kailan pa? Sa 2 pounds lang eh. Pinag-uusapan namin dito eh na haba na ng pila at mukhang nasa 2.8 ka pa lang. Ang target 3.5 eh. 3.2 kasi kanina yung nakaraan. Alam mo kasi na mapapalaban tayo kami tanghali. Alam mo na ang CR doon, no? Ang kulit mo din. Nag-moist. Kaya ang daming CR. May CR, may ano pa ba? Tingnan sa likod ko, dami nagpa-Pokemon Go na matatanda. Ayun o. Pokemon Go. So, kakagaling lang namin sa Starbucks and walang gusto umorder ng kahit na ano, so chocolate na lang. Kasi lahat ay na sugar at nagpapapayat. So, lesson yun para sa inyo na mahilig sa Starbucks. Lahat ng pwede nyo kainin dyan ay mataas ang sugar content. So, second stop namin sa Tron. Yan. Yes sir, hangin po. Hangin. Ano, marami po bang hangin? Hindi ba ito nauubos? Hindi ba ito nauubos sa stock nyo ng hangin? Ano, success? Success. So, nandito na kami ngayon sa saan to? Sa Esitex exit. So, ito po, babayad na po kami ng toll. So, si Socorro tulog pa. Hindi naman maingin. Yan. Wala. Update sa likod. Ayan, tulog pa rin. Still tulog pa rin yung people in the house. And people in the car. Meron pa tayong master bedroom sa likod. With unan and kumot. Yan po yung deluxe. Ito po yung economy class. At dito po yung ano, sabit. Sabi yung mga attendant.
business class, napapahaba yung paa. Sa economy. Sa economy. Economy, Hanggang yuko ka. tiklop. Alumilit yung katawan. Banyo lang to. So, gising na ako. Pero masakit pa rin ang ulo ko dahil kulang pa rin yung itinulog ko. So, nasa Bayambang na kami banda. At maghahanap kami ng maisan. Kakain kami ng natural. Tuturuan namin kayo mga taga Manila na kung saan kayo galing, kung ano yung natural na pagkain, yun na po yung tama. Naghahanap pa kayo ng chichirya, boy bawang, tsaka fried chicken. It's 10:36. Umalis kami ng Starbucks around 7:30. So 3 hours sa traveling time plus pa isa muna 30 minutes. So all in all, mga 3 hours and a half na biyahe. Wala pa naman kami. Sa tingin ko mga 30 minutes pa to, no? Wala na. 15 minutes. 15 minutes na lang na biyahe. Andun na kami sa San Carlos office natin. So okay naman yung biyahe pa sa maaga. Dali. So we're almost here. At dito na po kami sa San Carlos. Ito po yung Building B. Ito naman, isa pa, Building A. Finally, we're here. At simulan na nating i-meet ang mga tao. Hopefully matapos sa maaga para makapahinga na maaga dahil sakit ng ulo ko. Morning, sir. Morning. Ay, kasama kayo to. Eh, ba't wala ka doon sa awarding namin? Kulang kami sa ano? Sir, hindi niyo ako sinadyo. Kulang kami sa mga binabalibag. Kaya nga, sir, Hi, Madrid Nation! Dito sa likod ko, may ongoing na training. Second day ng Vilites Felix. So, ayan sila. Yan po si Tita Meg. Nag-i-interview na ng mga aplikante para sa kanyang Dito ka pala, kasama ka. restaurant. Dito? Sa taas. Alis na ako, Mang. Ano? Camera. Oh. Ano yun? Camera. Kain ka na po. Tapos na. Alis na ako. Ah? Alis na ako. Uwi ka na? Mm. Sa Badila? Mm. Sandali ka na lang. Hindi, natulog ako. Sinong kasama mo? Si Jonathan. Kumain ka na. Mm. Kumain na kayo. Ay, Mangustin. akan kayo, mga ka. Binalang ko kayo mangustin. Mangustin. Mangkus, kain ka. Kailan ko na umalis, man kasi si Basti, yung bunso, alam mo may baby ako, di ba? Oh, Pupuntang ospital kami pag uwi eh. bakit? Usong ubo ngayon sa Manila. Ay, Dahil malamig. dali mo dito. Dapat nga kasama ko siya. Sana sinama mo. Sige, Mang. Uwi na ako man dahil may hatid ko pa sa Kain ospital ka na. yung mga bata. Kain ka na. Ano Dali- message mo sa camera? Ano message mo? Dali mo yung bata mo Ano message dito. mo sa lahat ng mga taga Manila? Ang mga bata mo. Sa lahat. Mga apo ko, I am missing you a lot. I want you to come home and visit me. Come home with your mama. Bye-bye. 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 Okay. Sige, Mang. Diyan lang yan, sa ano? Sa gallery. Hindi, alis na ako. Sige na, kumain ka na. Isang subo, tapos alis na ako. Ito ka muna. Ito yung mayor na walang budget sa ano. Ano mo, sama mo sa next na resolution yung pampagupit mo. Na lang. Sige, Dre. Sige.
Yun. Kaya dire. Yun. Bye-bye. Sa kami. Let's go! Dire! Saan ka na, Dre? Parang lasing lang. Tara. Yes, bye-bye. Bye, yan. Thank you. Bye-bye. Yung logo ko Ano pa? Yung logo ko. Sige. Bye-bye, Uncle Paeng. Bye-bye. Sabi ni Tita Ming mo, para din kayong bata. Nasa video yon. Panoorin nyo. Sige. Ha? Okay. Bye, Uncle Paeng. Bye-bye. Kaya na kami sa kotse. Time to go to San Carlos office. Iayusin mo na lang. Balik mo na lang sa kanila. Yun lang yun. Yun yung kailangan mangyari dyan, ha? Basta every time, especially sorry. Sana ko may bibigay siya. 10 lang. Ate. Manonood na kami ng movie. Huwag na kayo magulo, okay? So, nandito kami ngayon sa Coffee Bean. Kasama ko si Coro, Jonathan, Kunin ko na yung order. Kevin. Nasa ano kami ngayon? Nasa Hong Kong kami ngayon. Hanging out sa isang park. Yung maintenance and upkeep, mga ganyan. Kailangan ko pinariguan. Hindi pa ako commission sa Cebu, di ba? Mas okay nga yun. Alam mo kung bakit? Ano, Kevin? Wala, hindi ko kinalo yung Wala nga. Ano pang bira? Wala nga sa akin ito. Wala nga sa akin susi. Paano pupunta sa akin si Kevin ang kumuha ng camera? Hoy, magtanong ka dyan. Magtanong ka. Magtanong ka ba kinuha nila? Dali. Magtanong ka. Magtanong ka kay ate. Sabi kay ate. Walang nga ka, baka nasa iyo eh. Kapkapan mo. Oo. Kapkapan mo. Okay. Nagsiya ka ba? Hindi ako nang Oo, ala ka. So, wala ka nakita mo hindi? Wala sa akin ah. Wala sa akin. Sir, baka nasa bulsa niya. Sir, tingnan mo nga sa'yo, sir. Oh, sir, tingnan mo nga sa'yo. Wala ba sa'yo? Susi? Wala kang ginawa kanina. Dapat nasa iyo. Kinuha nga Kinuha niya ko yung... kasi kumuha ko. Ako basta dapat nasa sa'yo. Ikaw So, tingnan mo nga. Sino kumuha nito? Ako Sino kumuha kumuha. nito? Ako kaya nag-video sa yung tatlo kasi kayo. Pero dala ko yung Tanong dito. mo sa ano, kung naligpit niya. Baka may naligpit sila. Mr. Joy, labas mo na. Huwag mo nang pagtripan si Mr. Kevin. Wala nga sa akin seryoso. Wala na. Paano mapupunta sa akin? Bilisan nyo, maano na tayo. Wala nga seryoso, mamatay man ako. Kulit mo. Baka naiwan sa loob na siya. Ay, so hindi ko nakuhanan. Kinato ko yung susi ay nasa sahig. Anong ginawa ni Sir sa susi? Anong ginawa ni Sir sa susi?
Ano sabihin mo na para i-video? Sana. Wala. Bahala ka dyan. Baka naman ano? Ay, nako. Ay, visit. Buti na lang, walang iba nakapulot. Saan mo nakita? Hindi ko alam. Pero kaya hindi ko wala naman. Oo. Ako pa magagalit. Sino nagagalit na? Ako na naman magagalitan. Ikaw ako na naman ang magagalitan. Hindi mo lang pasasabukin yung kotse, iwawala mo eh. Ako na naman yung magagalitan ito. Ito dahil dito. Grabe. Sino ba ang ano to? Baka ikaw, Jonathan. Ay, naku. Binigay ko nga sa kanya. Baka nalaglag yan o kinuha niya yung camera. Narinig na nalaglag ka sa'yo. So, alam mo, nakita ko yan sa kotse, yun sa na mesa. Kaya nga, baka nung bumalik ka, kasi nung mula nung pumasok ako, hindi na ako lumabas. Kanina, sa lamesa nakita ko, may tapatapa ng resibo. Kaya nga tinatanong ko kung nadala nyo. Para mga dati. Munti ka na tayo. Pag hindi tayo nakauwi. Ang masaklap dyan, okay, hindi makauwi eh. Ako na naman yung pagbibig. Ito si Kevin, munti ka namin hindi makauwi. Nilaglag yung susi dun sa sahig. Saan mo nakita doon sa tapat ng pinto? Hindi mo lang narinig. Kita ko na sa lamesa kanina. Naglakad. Tinala ni Jonathan, kinuha nyo.